Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:38 na nga tunuras mayadayad nga udto sa inyo tanan-tanan malipayon nga pag sinalayo sa sining adlaw sang
Biyernes, yari kita sa ikalimang adlaw sa bulan sang Marso tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan sa sining adlaw? Kabayon ta nga ox lang pero ang init no, hindi gid mabangbang ha. Puwerte gid ka init no. Daw Kwaresma na. Pero mas okay na lang niya. Kontra nga ti kon kaisa kon maulano ng tiyempo kuan man ga salyata man ang tubig mga kaaksyon no. Tubig baha o left and right daw ginakakugmatan gid naton pero kung tigilinit okay lang no? Kahit sa may mga obra sa sining adlaw, especially sa mga kaumhan, aga pa man nagabulog tawa kag magpadulong sa ilatag sa ka mga uma. Then pagro adlaw na, daw okay naman. Then karon naman sa hapon, mag-plaster na naman sila, no? Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag sa mga kabarangayan kag kapurukan? May vaccine na kita, more or less, mga 6,000 plus ka dosage, mga kaaksyon, ang nag-abot siningaga daw 6,270 plus doses, mga kaaksyon, no? Sang Sinovac vaccine, no? Kag ti ibaloon tara karon dugay-dugay kung ano nang pinaka-latest dira sa Bacolod City Government Center. Kay after sang programa daw i-turnover yadto sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kag Riverside Medical Center. Ayos, sige sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental. Kamusta iya kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Oks lang sa mga banwa kag syudad, hindi kita magsalig nga tinubo ang recorded nga COVID-19 kahapon kag amo na siling ko nga kung nagahalong lang kita may tendency nga magtatak ini sa paminsaron ta nga zero lang permi no kada adlaw. Importante nagahalong lang Sa mga kaaksyon ta sa Oriental side, mga kaaksyon, kamusta iya kamudra sa sining mga tinion sa Negros Oriental nga bahin sa aton sining isla. Kag sa Bugos nga Region 6, kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa kanginan? Welcome na diri sa inyo sining paratundunan sa aksyon Balita Banat Bulig. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sang aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Mangingkaw punta si Aksyon Eden Abuso. Ini may kangtanan sa Provincial Agriculture Office. Ginabantayan ng lakat sang panahon na good nga makapreparar sa nga himuon nga tikang kung dako ang mga inepekto sang init sa mga talamnan. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita. Karon nga adlaw hibaloon ta dugay-dugay kay Aksyon Art tayhupon kung anong senaryo dira sa Bacolod City Government Center kung ano nang disposisyon sa mga nagalabutan nga mga vaccine sining nga adlaw. Samtang sa Bacolod City Police Office naman gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, WCPD kag Police Station 8 nagabulig sa pagpangita sang duha ka mga nakapalagyong mga pamatanon ho sa SDC sa tong Miyerkules sang gabi. Kag sabahin sang Nukpo naman mga kaaksyon PNP Chief Dibold Sinas nagabot sa Iloilo para sa isa ka aktibidades. Kag iban pang mga balita sa Nukpo karon dugay-dugay kay may press conference nga ginpatigayo ng aton sining nga Provincial Director. Samtang sa patrol nga balita ay gabalita ni Aksyon Eden Abuso.
Secretary sang National Office nagpagwa sang abiso angot sa mga kompanya kaangay sa RGS World Marketing Corporation o CONSEC National Office nagpagwa sang abiso angot sa kompaniyang RGS World Marketing Corporation dugin laslasa naman ni sila o ari pa ni sila gyapon gagiho pa ni kung wala na. Samtang sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Sagay, 40 anyos nga lalaki. Ginreklamo, maltrato ang iya minor de edad nga bata sa mga nagresponde nga DSWD kag kapulisan. Ang subject armado pa sang kalibre 38 nga revolver. Samtang sa Banwa naman sang La Castillana, igabalita ni Aksyon na Percival Villamor, preso ang 23 anyos nga lalaki matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kasong frustrated murder. Samtang sa balita nasyonal, igabalita man ni Aksyon na Dorel Cabato, Pilipinas biggest recipient sang bakuna gikan sa COVAX facility suno sa World Health Organization. Kag mga barangay nga NPA free pag-bisita ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, labi na diri sa Western Visayas sa probinsya sang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diniginamang manugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang nagapreparar na kamo sang palanyagahon ninyo, kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sining udto. Ginabi-abi lang mga kaaksyon ta sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa diri sa Aksyon Radyo Bacolod. By Aksyon Radyo, Balita, Banat Bulig. Sa mga nag-share kag nag-like, salamat gid, no? Kag sa mga kaaksyon ta via website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton mga kaaksyon via Aksyon Radio Bacolod, ipadala lang mga mensahe nyo kay Tirahon Taina Dugay-Dugay. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta sa ang unang draw sa Small Town Lottery o STL sa sining adlaw sang Biyernes, March 5, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 25 kag 30, liwat 25 and 30. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang Ayos, sige, daligid lang kay pangbasahon tanayanay ang mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa, no? Daligid lang kay ma-like man kita kag mag-share, no? Sa aton sining programa. Okay? Sige, padala lang mga mensahe ninyo kay Tirahon Taina Dugay-Dugay, no? Kung may time kita. Pero diri sa mga kaaksyon ta nga nag-like kag nag-share, unahon tagid sila, no? Sige, daligid lang kay i-plastar tanay, no? Parang bisan pa, no? Samtang timo kamo sa siningod to, maka-plastar na kag makahisayod naman, no? Sige, may 11 ka mga nag-share sa aton sining programa. May lang pagpamati kay Percy Ortez Tiayon. Salamat, madam. And kay Yuditorta de la Piña Barbecue. Kuani man ibi? Lain naman ngalan mo iha.
Kido ka budlay gid basahon. Kay Joel Manila, may lang pagpamati Kay Atiya Kim Eriman, may lang monitor. Atiya Kim Eriman, no? Sa kay AG Keran Kiante, no? May lang pamati AG Kiante, kay Janjan Barrera, kay Rhea May Ladjo, kay Gian Resicio, and Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pamati, no? Kay Ernie Encarnado, may lang monitor, kay Teres Impronyong, kay Liberty Binitin Obaldo, Roland Ariglo, no? Kay Jerry Enriquez, and Harry Quinosa Hamilano, and Ligaya Osorio, kay Carlo Hipaya, and Ronaldin Nicor, Guillermo Clarito, salamat kid sir, Amor Malayang, Hostino Hontiveros II, kay Sam Mahalang, kay Inday Blasa, may lang pamati, no? Mary Ann Valencia Ikraila, may lang monitor. Alex Montesa, kay Marie, may lang monitor. Kay Villanueva Rose Lopez, Albert Chungko, Christian Roa, Iliterio Parcondayon, kay Joan Mil, kay Ken Kinkero, no? May lang pamati, Ken Kinkero. Kay Philip Alonsagay, and Arthur Gilarso, no? Arthur Gilarso, Francis de la Cruz, and Jocelyn Libon Dispoho, kay Armifil Ormando. Sige, salamat gid sir or ma'am, no? April Banaag and Bia Jonathan, Marivek Regino Armayan, and Lisa Montecastro. Lakip na si Arlene Jocades, no? Arlene Jocades, ga monitor sa sining Odto. Salamat gid sa mga nag-like kag nag-share una diri sa aton sining pangalaga. Dagiban i-like lang kag i-share para sigurado mabasahan ta ang mensahe ninyo. Ay puwerte. Sige, daligid lang, standby. Manumbalik kita dugay-dugay para sa dugang sining mga informasyon pagkatapos lang sini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan?
Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Buligi. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11.55 na nga oras, 11.55 na mga kaaksyon. Sige, karon dugay-dugay tirahon tayo na unahon tang report ni Aksyon Art Tayupon sa Bacolod City Government Center. Ang Cebu ya may ikaduha na nga batch sang Sinovac vaccine no? Nga nagabot na sa Cebu City. Dasig lang ka Cebu, no? Oh, sige ah. Karon dugay-dugay lang mga kaaksyon, pwede ba lang maghuben? Pwede gid ang may edad na, pwede gyapon, no? Kinanglan mag-detail Kadtuantang balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Ang ining balita ni Aksyon Dorel Cabato, mga balita nasyonal ginadulong sa kaalwan sang D3 Bio. Pilipinas biggest recipient sang bakuna gikan sa COVAX facility suno sa World Health Organizations. Kag mga barangay nga NPA free pagabisitihan na bisitahan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, kag diriman sa Region 6 sa Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon.
Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayungod to. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginapahayag iya sa World Health Organization kung WHO nga ang Pilipinas ang pinakadako nga recipient sang bakuna nga gikan sa COVAX facility bangod sa ginapaabot nga pagbaton sa may kabilugan nga 4.58 milyones ka doses ng AstraZeneca COVID-19 vaccines. Ginpahayag ini ni WHO Country Representative Rabindra Abia Singhe antes ang pag-abot sa 487,000 ka doses ng AstraZeneca sa diin kagabi Huwebes, ini opisyal nga nag-abot diriya sa pungsod. Ginalauman nga ma-deliver ang kabilugan nga 4.58 milyones ka doses ng AstraZeneca vaccine gikan na sining nga bulan sang Marso, tubtob Mayo magluwas pa sa batunon man nga 117,000 ka doses ng Pfizer BioNTech vaccines antes matapos ining bulan sang Marso. Apang ginpanumduman sang opisyal ang gobyerno sang Pilipinas nga dapat masiguro ang pag-aabutangan kag kapasidad sa pag-roll out sang mga bakuna sa tion nga mag-abot na ang mga madamo nga stock sang bakuna kaangay sang nahimo sini sa inisyal nga delivery sang Sinovac vaccines. Kag sa iban pagyed nga balita nasyonal, pag-bisitahon ni Presidente Rodrigo Duterte kaupod ang National Security Council ang mga barangay nga hilway sa New People's Army o kon NPA agud masiguro nga insakto ang pagpatuman sang Barangay Development Program o kon BDP. Subong nga adlaw Biyernes may patigayonon nga barangay consultation sa Region 12 kag sa mga masunod pa nga semana sa Region 8 kag Region 4A naman agud masiguro nga nakalabot sa ila ang programa sang gobyerno. Suno kay NSC Advisor Hermogenes Esperon Jr., si Presidente Duterte bilang chairman sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ang mismo nga manguna sa pagpatuman sing BDP agud pamatud-an nga seryoso ang gobyerno sa pagtapna sang rebelde nga NPA. Naglabot sa 822 ka barangay sa bug-os nga Pilipinas ang makabaton sang tig 20 milyones pesos nga BDP fund gagamiton sa proyekto kaangay sang Farm to Market Road, Health Sanitation, School Building, Water Sanitation kag Livelihood Program. Mayo ba? Yes, Action Rex. Pila to gani ka mga barangay to? 822 barangays sa bugos nga Pilipinas ang makabaton sang tag 20 milyones Action Rex ha. Oh. So Farm medyo to Market Road, yes, tapos mga Farm to Market eskwelahan. Road, Health Sanitation, School Building, Water Sanitation kag Livelihood Program. Mayo na. Mayo gini Action Rex. Tinagapati si Esperon nga sa pagpanguna man ni Presidente Duterte sa mga programa nga mas magahuyang ang puwersa sang NPA. Pag-aupdan si Duterte sang pila ka mga cabinet members, mga lokal nga opisyal, kag tiglawas sang barangay. Okay, takabalo ba si isa ang barangay di sa Negros o sa Bacolod, no? Gani, basi may yara daw isa. Namigid ah. Nami gini Action Rex. Yes. Update naman sa world records ng COVID-19. Ang cases subong sa bugos nga kalibutan naglambot na sa 116,216,580. Ang nagkalamatay 2,581,649 kag ang naka-recover 91,884,249. Sa Pilipinas, pinaka-latest nga data ang cases naton dre yara na sa 584,667, ang nagkalamatay 12,404 kag ang naka-recover 535,037. Ang Negros Occidental 8 ang nadugang kahapon nga nagdala ini sa kabilugan nga 6,834. Ang Bacolod naman wala sang nadugang kahapon sa Bacolod, gani nagapabilin sa 5,836 cases. Ang aktibo nga kaso yara sa 69, ang recoveries 5,881 kag ang death toll nagapabili naman sa 188. Sa Western Visayas 25,190 ang cases, 51 na dugang kahapon. Ang aktibo naman nga kaso, yara sa 1,297. Ang recoveries, 29.
nga nagdala sa kabilugan nga 23,146 kang nagapabilin sa 741 ang death toll matapos wala sang may nadugang kahapon nga napatay bangod sa COVID-19 sa Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Cabato na sa balita ng Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon na Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:03 na nga tunuras. 12:03 na mga kaaksyon. Sige, pwede na ka chibugda ang may chibugon, no? Ang may palanyagahon. Pero sa way pa, paghimos. Kung may yara hilimoson, no? Sige, ang report ni Aksyon na Dorel Cabato, mga balita nasyonal, ang inyo na batihan, wala ginamang madugay, builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo. Ang pinakabago, garantisado kag epektibo, pangontra sa kagaw, nga nagahalit sa tawo, D3 Bayo, mga kaaksyon. No? Mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:04 ng atunuras mangisayod tatobi sa Bacolod City Government Center. Angot sa sining pagabot sang vaccine sa sining adlaw. Nano ng sitwasyon dito sa Bacolod City New Government Center. We have Aksyon Art Tayhopon sa BCGC. Sa detalye sining balita, Aksyon Art. Action Rex ang full ceremony bago lang matapos, no, kay actually damo sa mga messages ang ginhatag diri ang mga ginbakunahan. Supposedly gintawag ini sila nga Magnificent 7 nga akmal ginbakunahan sa Sinovac, pero anom lang Action Rex na patay kay ang duha diri nga supposedly nga injectionan ako lang isa nga supposedly bakunahan, nagtaas ang blood pressure. Aba, siging kulbaan? Oo, siging kulbaan. Hindi man, kaya nakapasama sa Ivan, galing mo lang po daw sa blood pressure yung problema. Hindi ka ganito. Antes ka bakunahan na, kuhaan ka pa blood pressure? Correct. Kaya na process, wala sa listahan, may evaluation, na muna yung matabo Action Rex, antes ka makalabot sa actual vaccination table, nagdara ka na i-bakunahan. So, bali sample ni today? Yes. Pila ka pilubis na gani? 7? Supposedly 7. Pero ang nabakunahan lang niya, 5 lang? Ang nabakunahan, 6. 6 sila? Bali mga head ni sila Action Rex, hindi ni mga ordinary doctors and medical mga ano ni sila? Mga ano ni? Mga official ini sa mga Doctors Association. Dari sa Bacolod and Negros. So, bali ang natamo sila aga, amo ni, officially nagpasalamat si Daniel since nga nalabot na man ang bakuna. Ang layasang Corazon Locsin Action Rex will start on March 7. After sa naman interview bagong lang sa kay Turungan. Now, ma-start pa ya on this coming March 7. So, dito pa ni Kwaon sa taga Corazon Locsin ang vaccine sa Annex Building. Ang siya nag-serving calling station na dito. Kung nagdari ang yung butang ini sa facilities. Now, ang nagpa-idanom sa vaccination actual, na vaccination sa Linyaga, si Dr. Carlos Javier Premicias Jr., pediatrician, Dr. Miguel Sarabia, Dr. Valerie Villarosa Sarabia, nag-asawa, Action Rex ni sila doon. Dr. Dolores Romela Ruiz, Dr. Salvador Michael Tamas, Dr. Yvonne Cortez, kag Dr. Victor Gallares. Pero si Gallares, okay ni siya, pero ang isa ni kayo na, daw mo nang makapitayon, matapos yung taas ang yan
BP. Nagalagari sa list ko pa eh. Kuanong ko lang karon, isensahan ko lang yun eh. Mm. Pero bago lang yun tapos nila yung program, no? Eh naman, ang pala, kalde, amo ning kabay pa, with this kick-off siyang ceremonial vaccination today, kung may mga masunod na mga bakuna na nga mag-abot sa Metro Bacolod, at least, mayara na siyang willingness manyan bukas ang taga-Bacolod. Ang sibuga nito, subong adlaw, nag-abot na itong second batch siya, aksyonar to? May-intra ko na kaya Ari si Melving matter statement. Sige, okay. Ari si Melving. Tawagan ito ni Marwan sa tungkol po. Kaya kasi yung static, what was a roll out? So that was more than a ceremonial event because there was an actual vaccination. So ginakalipay ito din na nakasugod na at they say the journey to 1,000 miles begin with the first step and it was a big leap. Okay, tungod ang atong mga prominente ng mga doktor sa ara kadako sila nga bagay sabay pa nakabulig na papanag sa diya sa atong mga pumuluyo. Sa ini nga mga doktor wala sa pagpagduwa sa intindi sila yung pabakuna nila. So kung sila mismo nga mga eksperto kag eksperyensyado kag nakahangot sila sa implikasyon sa bakuna, nagasalig sa bakuna, there is no more reason for us without the bakuna. And even so, kung mag-istorya, isang ang ikitatis ang Sinovac. Action Rex, in a way, kainat, actually may mensahe na sa mayon, pero nga recorded na ton, nga daw design malang sulit sa follow-up na interview siya tapos sa media. So, yun, natapos na rin activity, pero 10 o'clock sila nga, ang din-expect na maumpisa, pero medyo may mga ceremony, kaya malawig pa. Muna nga nalabutan, kita pasado alas 12 Action Rex na. So, anyway, ang isa din kabalantayan pa after sini, kung mayroon na sa additional mga vaccine, kada nga update kon Action Rex ang kanabukon sa mga registered na subong na mga pumuluyo. Okay, actually, dugay-dugay paniguro yung maabot ang vaccine na ginorder sa city. Hindi man siguro na magdugay, kaya ang sibugan nito si Conbats na to yaw? Siyang din bakal nila nga. Oo. At galing kasi amunan nila handaan lang nila kay ang hambal sa alkalde last time ko ni Dr. Solomon, gina-expect pa nga mga July mo. July pa? Ang sa Bacolod. May mga buti Action Rex, yung AstraZeneca, pero kami niya sa national, doon kami naman yung sa Sinovac. Yes. Kaya galing ka, hindi ka na yung makagawa. Hindi ka na yung makagawa kung ano balaan mo gusto ng priority. Kaya may yung priority list ang mismo pamunuan sa national council nga nag-auyat sini, especially ang sa IATF. So hindi ka kapag gusto kung sino yung butang mo ng priority kaya subong this is intended for medical frontliners sa workers na sila dapat ang unahon. Action Rex. May luwas sa taga-Corazon, may taga-Riverside man nga representante? Ang mga representative sa hospital, why diya? Why diya sa Corazon? Why from Corazon Locsin nga mga representative? Wala, Action Rex, kaya makuha na lang sila ya. I don't know kung gusto kalbot pa sinayari, kay... Makuha na lang sila da? Makuha na lang sila guro na di, pero may kukilala, di kayo kadamo, mas ng tao, di, tapos may mga maskara na gantanan din, di ka kilala sila. Why gin pang-introduce kay na? Ang din pang-introduce lang, actually, ako din pang-ilalong sa kwan eh. So, si actual na vaccination agad. And the rest niya, ibuglog ko ni si Bad, sila sa ako niya, Alvin, kumusta?
Kita yung uniform ko lang. Si Councilor Bart. Oo. Huwag na po si Councilor Mayod to. Yan o. Councilor Vin Mayod to. Dahil na po na maskara. Dahil naman, ako na sa next sa map talang ni Karantalan. Ang naglupa na ako nga ofensya to. So ang sitwasyon diri sa may area sa Bacolod City Government Center. Pero ang mga vaccines ara na sa storage area? Yes. Ano na yan? Ang ginagamit lang dire, ako lang to ang kinanglan na ito block sa mga kuhan sa mga doktor, no? Na nag-impart sa ceremonial vaccination dire sa may area sa government center. May interviews na ito nagsanagsa. Nag-profit na rin mga statement alin sa mga doktor na nag-participate, kay Dr. Surungon, minsan isang city health officer. Sino dang mga iban pa nga mga officials nga Yarada Carlos, kumplito sila? Wala ang iban. Ang hari di Councilor Novero, Councilor Cindy Rojas, Councilor Ayesa Villaflor, Councilor Bart Orola, para pagani. Councilor Ising Salangara, madakay na. Councilor Israel, hari gini siya hasta subong. Ah, okay. Okay. Ang Vice Mayor, City Tag Mayor, Ping Lanadia. Pero ang iban, wala reaction lang sila na kita. So, parang actually, ang gin-cover na ton, dari sa may area sa Bacolod City sa labis ng New Government Center. More interviews sa karon bantayan sa action report sa afternoon election. Reporting ang ikan dari sa kurso sa labis ng senior action ang tagrupon. Una sa balita ko na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson Arta Ihupon. Tapos ng programa dira sa Bacolod City Government Center. So pag-dispatch na lang ni sang mga vaccines ni padulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Paghimuon na ini, no? Kag sa Riverside Medical Center. Basta mga frontliners ang unahon nila sinito block mga kaaksyon. Ayos! Sige, lubos nga nagapasalamat gid si Mayor Leonardia sa mga kauturanta kag ginaayo yaman nga kon mahimo analisahon gid kag binagbinagon nga magpatusok na sang bakuna. Ariana iho, Santon Placer Balsop mga kaaksyon amuning pampakinis pampaputi sa ngaton Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:16 sa aton oras. Sige, matapos ang balita ni Aksyon Art dira sa Bacolod City Government Center. Sa inuanta si Aksyon Eden Abuso, balita naman sa Patrol. Ini may kang tanan sa SECO, Security and Exchange Commission National Office. Nagpagwa sa abiso angot sa mga kompanya kaangay sa RGS World Marketing Corporations. Ining RGS ni dumduman nyo na din nga naglupok na diri sa Action Radio ti subong daw gin certifyan na sang SEC mga kaaksyon ang papilis kag ginahimo sang sining RGS. Kantuantang balita ni Aksyon Eden Abuso sa Patrol sa sining mga inoras. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:17 sa detalye. Aksyon Eden. Action Rex, nagkalambot na no sa Securities and Exchange Commission Head Office ang mga reklamo ang tibaratong sa RGS World Marketing Corporation kung madunduman. Rason nga nagpagwa sila sang abiso agad hindi na
masundan pa ang kaangay ng mga itabo kung hindi na magdamo ang mga kaangay ng kompanya. So kaya Attorney Annabel Restal ang OIC sang SEC Bacolod na sa Action Rex Advisory nga ginpagawa sang SEC National nga dapat siyempre sa mga pulmuluyo o si saon ang kompanya nga ila ginatagaan sang ila sininga investment. Pero anong status ng RGS as of now, action na din? Si under monitoring yun sila sa gyapon ng Pero sige ang ilang kurakot, sige ang ila sininga operation? Yes, Action Rex, pero back to basics sila, hindi sila pwede kuha sa mga investment, kundi seto lang yun sila Action Rex sa pagbaligya sang ila produkto, which is amo nang nasaad sa ila sininga lisensya Action Rex, sa ila sinibala license, pag under sa SEC nga registration. Kaya dapat amo niya ang ambal Action Rex, kumbaga, ang abiso na Action Rex serve as first step naman isang SEC national. Nga ito siyempre Action Rex, we understand maagi sa due process ang tanan. Tigil panumduman gid sila nga dapat stick lang gid sila kung anong lisensya da nila. Ano na sa sila nga kasultanan dira dapat amo lang gid ina. Pangilkil, di pangkuha sang investment sa ibang tao kundi magbaligya sang hapon. Natingala ko ning RGS nga, why gini kapagwas la sang statement nila mo? Gani, Action May Rex nag-invite man di sa akon, pero ti daway man ko pamatyagan ko yun, ga-imbitar lang sila sang kuwan nila iya. daw kahapos lang. Do kapos lang sila mag-imbitar. Abi pag patawag ka mo press conference, sa mga nagapamati, subungot sa nagatawag sa akon, lapit na sa Nokpo, patawag ka mo press conference para mapatag ninyo. Parte sa RGS ni. Kung ano ini. Pag actually, gani Action Rex, ang SEC mismo, naghulat man kami ara, naman kuno sang pila ka mga tagreklamo, gado si Sido man Action Rex, magpasaka idea sang kaso. Why baris lang kapasaka sang complaints batok sa management sang RGS, Wala pa Action Rex, puro lang mga tip kag mga reklamo nga ginakalambot nila sa SEC office. Pero that's why nga encourage gid sila nga maghimo man legal actions against them kung gusto gid nila Action Rex no para ti ma-peryoda na ni Action Rex kung matapos na ni kay base marang ibang hambal sila nga ginahipsan pati lang ang SEC gani daw ga panikad man. Do hindi man kasiling nga amuning imuon sang RGS ni hasta lang kamo dira hindi na kamo pwede ka pasubra dira kung ano pang himuon ninyo nanong sitwasyon ni man. Ti amo ni Action Rex ang SEC national amo lang man ni gyapon ang step 1 pa lang nila nga paghatag pa lang sa advisory regarding sa sininga kompanya pag dala na pagpaandam sa ibang Action Rex sa kompanya subong man sa mga taong mahilig bala sang mag-invest Action Rex sa sininga sahi man sang sininga sahi nga pagnegosyo. Kung basihan talang to action din ang mga reklamo to sang mga nag-invest nga una daw maluoy ka sila pero hindi taman maintindihan nga tubtub karon daw ay mamakafile sang nagakaigo nga complaints sila or kaso batok sa management sang RGS ni. Correct, Action Rex. Kasi una na to sila istorya. Basib lang kung ginistorya na to o kung anong sitwasyon. Basta nga, tundri isa ka punto, kung nga gintandog naton ini, tungod nga may kakulangan sa papilis or base na hatagan man ni subong sang papilis o kung wala, basta ang SEC gambal nga kung ano ang nature sa inyo sa nga negosyo, dra lang kamo hasta. Hindi kamo magkapasobra. Correct, Action Rex. Kung manumduman mo to, grabe, matong trending gani. Pila gani ya imo yagin bakal nga share to? Si Action JM, di mo ko. Si Action JM. Aga-amoy Wala ko na doon nag-ignot man siya pagsiling. Ang mata si Action JM, di ko ano nang wakat Action Rex. Kasi living proof, ginaya mo. Okay. Pero wala kay Action JM, nag-interviewon ko ay. Do kayo yun. Nag-ignot man sa pagmuno mo. GM ba? O sige. Pamati ito na Action Rex, si Attorney Annabel Restal. Ma'am? Dali na Action Rex. Ari sawa. Actually, isa ka pagpaandam, pagpa-remind sa publiko, no, na dapat magtanaw kita sa
sa ilang korporasyon subject of the advisory, the RGS World Marketing Corporation, na hindi mag-invest kung nag-invite sila for investment, no? Kay klaro, sa ilang articles of incorporation, na dapat nagbaligya lang sila sa ilang produkto, no? So, kaya mapakalang produkto, pero for example, may napatihan ang publiko, kung maghangyo, mag-invite, no? Sa ilang nga magutang sa kwarta, kada son bahala na ang ilang korporasyon magpadalagan sa ilang kwarta, katalikan sila sa ilang return of investment, no, dapat na mabutang na nasa nila to, hindi ni ambal sa SEC how, kay hindi na siya dapat na sibuon sa mga korporasyon. Pero klaro lang dira na ginahintyo ang publiko na kung may mabatian sila, palihog lang sila panugid sa SEC. Lang SEC. Kabay lang tayo sa Rex sa pagpahayag man ni Atty. Respalte. Kabay pa may nisog man na nagdako dagurong investment niya kag wala pa makabalik ka base tarawon tayo sa Rex kung may manisog na magpasaka gil sang kaso batok sila sa ila. Balikan sa patrol ang ka-action ni Action Idraboso. Una sa Plus Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidaksyon Eden Aboso, balita gikan sa Patrol. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:24 ng aton oras. Nabatian ng balita ni Aksyon Eden, parte sa sining RGS. Daw pamatyagan ko, daw hasta subong daw ay man mahibaluan kung anong status nila sining. Ay, ti ang sick in tsakto malang ati kung may violation natin. Ang sabat sa RGS, ti ano? Ayo. O, sige. Sa mga ka-aksyon ta, kantuan ta na yung balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kay ang PNP Chief naton siningaga, si PNP Chief Dibold Sinas, ang nagabot sa Iloilo para sa isa ka pag-witness sang pinaka mga programa para sa kasayran sa aton sining mga kaaksyon, no? Si Brian Morden. Katuan ta si aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Nagkaroon nga agad nagpatigayon man sang press conference ang Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:26 ang aton oras. Daligin lang kay matagtanay pinaka mga commercials, isa lang. Standby aksyon na Brian Morden, balikan ko lang ikaw, dugay-dugay. Balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:27 ang aton oras. Kadtuan tanang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. We have aksyon na Brian Morden. Aksyon, Brian. Aksyon na Rex kaida nag-abot sa probinsya sa Iloilo si Philippine National Police Chief Dibold Sinas, kagin siya amo mismo ang nagtambong Action Rex sa ginpatigayon nga closing ceremony sining 98 tanan ka mga anay ginakabig nga anay supporters sang New People's Army o NPA nga namasidra sa area sang Panay Action Rex. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Juem Malong
Kining 28 ginpaidalom ini sila si Malong amo ning spokesperson sa Pro 6. Kining 98 ka individual ginpaidalom ini sila sa 5 ka adlaw nga seminar sa Department of Social Welfare Development, lakip man ang Department of Interior and Local Government, of course, bisan kagiban pang ahensya sa gobyerno. Kag ini sila ang naggraduar subong adlaw Action Rex. Ini sila ginatawag ining programa nga Akap Kapatid sa idalom sang Western Visayas Regional Task Force Ending Local Communist Armed kon RTF LCAC Action Rex. Dugang padri ni Malong nga ginpasiguro ni Sinas nga nasambit ini nga mga tawo ang makaangkon sang hilway nga pangabuhi kag makaagom sang financial bulig gikan sa gobyerno para magbalik sa sabak sa gobyerno kag magpangabuhi sang husto Action Rex. Kaina dito ginpalayag na ni Sinas nga ining mga kabaloka ini sila nga mga tawo nag-ilistar ini o nag-ilistar sa mga bukid nga porsyon sang panay area nga hindi gani masudlan sang salakyan. So kay na si Sinas nagpalayag dito nga tinguhaan sini nga mapabutangan sang karsada ang among lugar kay masami nga ginabungat sang kaangay sini nga mga persona nga layo sila sa gobyerno bangod sa development nga medyo malayo-layo sa ila Action Rex. Ari si Malong sa confirmation. Anong magsaling sa Akap Kapatid ba? Action Rex sa manang porosyon sa palayag ni Malong angot sining programang ginpadulungan mismo ni Sinas dira iya sa Iloilo, no? Diri sa aton masabi man ina ginahimo sa mga arang nagpakita sa ilang sining suporta sa mga ni People's Army. Ang iban nag-surrender, ang iban amo na sa mga barangay nga makilala sa kapulisan kag Philippine Army kay ni sila no may aragit sa koneksyon sa nasabit yan nga grupo. Kay na nagtambong kita sa press conference dito actually ang pinaka significante sang nokpong press con Action Rex si Juan si Police Colonel Bipalgi kaya lakat siya sa Ilo kay required gina sila naman tambong at itong PNP chief boss nila at to. So nagatubang sa aton Action Rex si Police Lieutenant Abigail Dunascong spokesperson, deputy, and pinakakuan dito Action Rex nagapangayo sila bulig man sa Action Radio Bacolod kay may ara quad entrance examination ang Philippine National Police Academy or PNPA diri sa aton sa Bacolod Action Rex sa maabot nga Domingo dira sa Bacolod City National High School sa area sang Barangay Takuling, BCNHS ini. Pila ning examination center nila ni pila kabilog sa Region 6 sa mo lang ning Bacolod? Diri sa aton Bacolod isa lang Action Rex sa BCNHS lang. Kag i-observe man nila ang protocol. So pero ang ikiter nila nga mga aplikante bilog nga Negros Occidental o kon Bacolod kung sino man daan nagapamati sumong Action Rex. Haring pinaka-basic nga ginapangita nila para at least may ideya mga utod naton basi willing sila magkuha sa exam Action Rex. Dapat isagid ka na bata nga Pinoy or Filipino citizen kagit. May ara sang good and moral character. Single pa, wala sang parental obligation.
Wala ka tabi single mom or single dad kada. Nagaedad sa 18 to 22 anyos. Sa lalaki nagataas ang 5'4". Ang babae naman 5'2" action rex. At least senior high school graduate ka, pwede ka na to kuha sang exam. Siguro doon mo man nga physically and mentally fit ikaw, wala sang criminal, administrative civil case nga gin-file o gin-file sa imo, bisan sa diin mga korte action rex. Kag way ka pa dapat kaagi man former bala nga PNP cadet ka or ano nga mga kwada kay di ko pwede batunon, no? And magdalagit sa physical and dental and medical certificate dira. Agility test dapat or agility, board panel interview pati gayunon man, kag ang PNPA cadet admission test sa neuro psychiatric examinations pati gayunon midra sa Action Rex. So far amo malana mas advantage kung ikaw nag-graduate ka with highest pila ganitong height para sa lalaki? 5'4" Action Rex. 5'4", tapos ang sa babae 5'3"? 5'2". 5'2". Oo. Pwede ka naka-apply dito. Gali kung ikaw certified nga miyembro sang indigenous people, mga IPs natin Action Rex, wala requirements ang height. Gusto lang. Pwede ka kamang? Oo, pwede ka apply. Bisan 4'5" ka lang imong height. Basta IP ikaw, indigenous people member ikaw. Oo, pwede ka po ka. Ang advantage diri kay kung senior high ka with highest honors, anti hamas mahapo sa imo kung magwa ng exam. Ari pagid kung summa cum laude ikaw, magna cum laude ka, cum laude ikaw, may mga awards ikaw Action Rex ang college ka, pwede kag dako ang chance sa Action Rex, no? Ang senior high school graduate kag college graduate pwede gid diri kay until 22 years old ang pwede nga maka-apply diri Action Rex. Kag hindi ka na lang magkatuto kung may ara ka pa to. Hindi ka na lang magpatugan. Sa Domingo na ning exam nila? Sa Domingo na Action Rex? March 7. 7, oo. Las 7 sang aga, pero kay police ini dapat 2 hours before at ka na Hindi sila ma-apply ni sa pwede pa ka-apply? Pwede ka walk-in dito Action Rex. Walk-in dito mismo sa exam center? Oo, sa eskwelahan mismo. Oo. Basi may time na monitor mo, check nyo sa aton nga Facebook page kaya na mga requirements sa kinanglanon. So far, hindi ginan budlay. Oo, suliton pa, kung may tato ka, hindi ka na lang magkanto, no? Kaya dira ka lang mismo, hindi ka nakasulod. So may mga pursing ikaw, inabalang aritos ka, mo nga tulungan ka. Aritosan kaya masulod ka sa pulis? Hindi ka pwede. Mga banda ka na lang Oo. Bisan kakason mo pa na kami buslot ng dalawang isang dulunggan mo. Kita o nagyapon Rex, no? Sa mga babae naman, kung ikaw may glitter ka na, kumarka na yung herbal, no? Pregnancy ka, gabusong hindi pwede. Or gimatsyag ka sa imong menstruation, nag-mens ka bala? May ara ka sa pamulanon? Hindi ka na lang magpadulong ka na dito, no? Kay alang-alang in Action Rex. Taran nga mga anong diferensya sa imo sa ikaw galingon nga feeling mo hindi pwede hindi pwede fit para sa imo, hindi ka na lang tumagkadto kay kapoy-kapoy ka lang Action Rex, no? Dapat naka-maong pants lang, naka-rubber shoes ka, tapos white t-shirt or polo shirt Action Rex. Dalagit sa face mask kag facial dira para sigurado nga makasulod ka sa imo sa dikaton. Aring gamay nga palayag dito na. At least college graduate ni or ano man? Yes. College graduate Action Rex and senior high school graduate ka man. Naka-grad ka na kay pwede ka na. Kay so na high school graduate lang ko. Pwede na. Tisumong may 11, 12 na ta. So, dapat dito ang mag-graduate. Action Rex say Donasco sa invitation.
sa manang porosyon ni Donasco sa Yasri Pagibitar, na interview naman rin mga cadets nga halin mismo di sa Negros Occidental kag Bacolod nga ara na gidya man og graduate na sila. Kay sila na di ang mabantay sining nasambit nga examination action Rex, no? Ginpamangko naman to kaina kung may napatay itong PNPA cadets sa nagligan to, mga tinuig. Di subong sila why naging dapat kulbaan kaya screening ang mga officials nga ara dira. Then ginapang pasakaan man na kaso kung matabo action Rex ang hindi amo, no? Sa ila. Sila mismo ining mga cadets nga from Bacolod kag Negros Occidental nagpasiguro nga secure ang mga aplikante kung ato naging sila nga nakasulod naging sila action Rex, no? Kag ini libre ini kung makasulod ka. Dali lang kay na utod si action na Brian Morden, no? Balikan ta lang siya sa report niya parte sa examination sang pulis sa mga mag-apply pwede ka walk-in to sa palabuton nga Domingo, no? Sa willing mag-apply bilang pulis. Action Brian? Yes, action Rex para lagi mag-interesan kag ginangkaris na ta na gusto magsulod sa PNPA. Libre in action Rex why ni bayad kung buka na nag-eskwela dito sa PNPA. 4 years ining pag-eskwela mo and may allowance ka pa ni dito action Rex. Kanagid may tori na natutunan tanan why giling sila guwa depende kung may ara sila sang vacation. Pag-graduate mo diri diretso ka na sa police inspector action Rex. May ara ka na dayon sang ranggo nga makaulat ka sa mga dalodad ko nga mga posisyon depende sa imo man nga ka dira pero mo na lain siya ikumpara nga nag-graduate ka lang nga nag-umpisa ka sa PO1 PO2 or pinakanubo nga isang action Rex, no? Ang inigiling niya PNPA subong ang may pinakanamo aplikante na as initial sa mga nag-online sa sa Pilipinas kinagdangat may 6,000 action Rex nga Pilipinas. Grabe na mo damo ba? Tamo na pinakadamo dito na subong kibot man gani si Madam Donasco sa ilang time siya nakilala. Damo interesado iti taas ng sweldo mo. Isa. Isa man lang na sweldo nga taas kagti ang services dumayo naman Yes, action Rex, no? And galing kita sa 26,000 nga ini ang di Buenas direction Rex nga makasulod gid lang depende. Ara lang ni action Rex sa tag 300 kabilog ang makagraduate sini action Rex. So no iya kay Madam Donasco. So di Buenas ka nga makasulod ka sa 350 nga makagraduate sining PNPA action Rex. So para muna ang gintambugan nato dito kina sa pag-invite sa kakulodon kang negrusanon sa PNPA examination. Malita sa Nokpo, Action Brian Mode nag-report una sa Malito na sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gidakson na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby anay sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO kagang balik report Kapitolyo nga balita we have Aksyon Eden Aboson. Kagang ato sining nga mga out of town reporters. May TC anay kulang balang imo sining nga lawas ang vitamin C kinanglan mag may TC, no? Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa. Ayos, sige man, amyaw tanay sa mga kaaksyon ta kay Toto Marky Labanon. May lang nga pagpamati, Marky Labanon dira sa Colorite Computer Print and Science. Salamat gid sir, no? Marky Labanon. And kay Cathy Ver, may lang nga pagpamati kag happy birthday sa kay Elsa June Bonilla Lajo, no? May lang nga sa ulog sang kadlawan dira sa La Carlota, no? And ang paramiyolin to kay Cathy Ver, no? Kay Merly Dolido Magallanes, may lang pamati. And kay Judy Torta de la Piña Barbecue, no? May lang pamati. Tapos na panyagas Lulaya Turing. Enjoy gid magpamati sa imo. Okay. Sige. Happy birthday na lang kay Action. Happy birthday kay Action Fred Salanga. Karon nga adlaw. Kay Shirley Mandate, may lang pamati. Kamusta lang kay Joel Mandate kag kay Joshua Gutang, no? Nga nagapanyaga. Salamat kid Shirley Mandate. Kay Suset Alunan, salamat kid Set. Kay Alex Montesa, kay Guillermo Clarito, may lang pamati dra Guillermo Clareto. Linya Alex Montisay, pos lang da balaba si mabatian ni tiyay nga gapamati sa radyo basi maduklan tahihihi. Okay. Pamasyariman ko di ga-travel ka man abi from north to south may pabukid pabaybay pero nalimtan mo na nga magsaka sa duldol. Keep safe lang nonoy. Kung tuyo ipahigad ang salakyan kag magpahimunong piyong. Magpiyong-piyong. Buyong gini si Guillermo Clarito ay. Sige. Sandra Villarete, may lang pamati dra sa Sumag, no? Josephine Asisor, may lang pamati. Josephine Asisor, no? And
Siling ni Alex Montesa, ti kamusta na da ang kurason mo? I mean, ang wifi mo, bago ka lang katunaw, bago ka lang katuhaw. Ti nakakita ka na sang bago nga partner mo sa kurason mo, namin ko sa negosyo mo. Ay, pwede. Kwan sila ni Guillermo, kag ni Toto Alex Montesa, conversation. Sige. Walang pagpamati sa kay Michael John P. Season dra sa Chato, Elisi Paranaque, no? Tamiyaw lang si Ken Cesar Barcelona dra sa Cordova, Cebu, galantaw sa live. Subong samtang gaak-ak panyaga. Ay, pwerte, gaak-ak panyaga. Sige. Kay Alunan Suset, Rana, may lang pagpamati kay Bibing Bibing Campilian, no? Dra sa Bago City. Salamat, Kidbing. Kay Rosalie Antoren Navales Rojo, may lang pagpamati Rosalie. And Banoy Bahande, gamonito dra sa Barangay Takuling. Salamat kid Banoy, no? And sa kay Gimo Clarito, kay Guillermo ga panamiyaw lang sa tribo kuda sa Barangay Buena Vista, Gibong, Pontevedra. Enjoy lang kamuda sa pamati sa Action Radio, Action BBB. Pamilya Salodares, Gabitoya, Katage, Mugar, Rojo, Serapio, kag especially sa pamilya ko, Clarito. Ayos, salamat gid, Guillermo, Gimo Clarito. Francisco Guangco, salamat gid, kag ginatamyaw lang si Jesse de Vinagracia, kag Arnel Halico. Madam Virginia San Antonio Alpendadra sa Celine Homes, may lang pagpamati, ga-monitor sa gyapon. Salamat gid Madam Virgie San Antonio Alpenda. And kay Amy Esmeralda Dolido, may lang pag-monitor Amy. And Aaron Tagonera, may lang pagpamati Aaron, watching from Cebu. Greet ko lang das Bungbong Prahes. Bungbong Prahes. Salamat gid Aaron Tagonera. Kay Mian Mihurada, watching live from Cavite. May lang pag-monitor. Victor Tugaf, present man. Salamat gid, no? Joval Trinidad, may lang pag-monitor. And Humalumina, dra sa Barangay Tangob. Salamat gid, ma'am, no? And dali lang kay iban kay Francisco Guangco, may lang pag-monitor, kag kay Tomas Bronyola and Corey Vidaha dra sa Kuwait. Salamat gid, ma'am Corey. And Chris John Canieso, gatamyaw lang sa pamilya Canieso sa Agisan, Himamaylan. Always gid ga pamati. Salamat gid Chris John Canieso. Minda Ilalto, may lang pagpamati Minda, ginatamyaw ko lang si Minjo Di Juana in Korea, sing jingle sa Japan, mayong udto. Ayos, salamat gid Minda Ilalto. And AG Kirante, may lang pagpamati AG Kirante. Kay Virgo September, may lang pagpamati Virgo. Salamat gid, no? Okay, Dritas Dalom. Lambadahon tani sa Daloma na kung daisin open si Pelton Lipora dara sa Pasay City. Salamat gid Pelton Lipora. Kay Chris Vilma Trias dara sa East Homes 3, Barangay Estefania, no? Kay Rochelle Torbella, may lang pag-monitor. Kay Joshua Gotang, pakihay lang kay Joel Mandate kag kay Aika. Salamat gid. Hi Joel Mandate kag kay Aika. Kay Warlington isya, may lang pagpamati sa inyo dra, no? Sige. Ang iban sini pakarunan ko lang ni, daligi lang kay matag taray pila ka mga commercials, balik lang kita dugay-dugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon
at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito,
ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo. Balita, banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa impontong aton oras. Kadtuan tanay si Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa Provincial Agriculture Office. Ginabantayan ng lakat sang panahon agud nga makapreparar sa sa imuon nga tikang kung dako ang manginepekto sang sobrang init sa mga talamnan. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Rex pagayon ginaobserbahan sa Provincial Agriculture Office ang lakat sang sining tig-ilinit agud may baloan kung ano nga mga tikang ang ilahimuon kung makaapekto na ini sa mga talamnan. Sa Provincial Agriculture Attorney Japet Masculino mag-abot ang summer season, may pilagin man katalamnan ng hindi matamnan Action Rex bangod apektado sang tig-ilinit. Dugang pawon naman sa problema ang mga irigasyon magod may sistema man patuman ilabi na ang Bago River Irrigation. Palayag ni Masculino umpisa sa bulan sang Mayo, may mga talamnan nga hindi na matamnan rason nga hindi supisyente o kung nagakakulang ang supply sa humay o kung bugas diri man sa probinsya. Pamatan natin si Attorney Japet Masculino. Kaya kung pa man lang, nag-igat pa ng sinimana, sige matinunan. So, hopefully, kunting observer lang kaanay kung anong inangpat ang daragan sini sang nag-inig ka. Kapos we are now entering summer. So, normal siyang panahon na doon. Ang pag-inig, no? Difficulty, kumugating taon na doon kung whatever interventions, no? Mga pwede na pang mga himo. Pero kaya mo lang natin during summer time, may mahigit na ipagitigay man ng TIA. So, ako na siya ang sila wait for the first traffic coming in.
Kapangailang Action Rex sa pagpahayag man ni Atty. Japet Masculino. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Ida Naboso. Una sa Balita Unas Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Ida Naboso. Balita gikan sa Kapitolyo. Life Extension Vitamin D3 ang suplemento para gid sa ikayo sa aton sining lawas, no? Life Extension Vitamin D3 nagasuporta sa mga katulanan. Welcome to the Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa WCPD kag Police Station 8. Nagabuligaya sa pagpangita sang duha ka mga CICL nga nakapalagyo sa SDC sa tong Miyerkules sang gabi. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Oh, yes. Action Rex Kantong happy birthday, no? Happy birthday sa diin. Kay Fred Salangga. Kay Action Fred Salangga ka 17 palang kadlawan sa yes, Action adlaw. Rex, no? So may panyapon ang aton birthday celebrant, no? Karon kita na itayo, sa ano oras man? Alas 12 siguro, no? Ayo di purma. Alas 12 sa tungang gabi kung alas 12 kay na. Hindi, panyapon to ko, no? Okay. Sige, Action Fred. Happy birthday, Okay, Rex. Ayo di purma. Why kita da? Ayo di purma. Panyapon to Action Rex, kapag imbitar si Action Fred, Sige, may time ta karon after program ta karon Magkaroon katikan ta kabaliho paduguan tang birthday ni Action Fred, no? Ayo di purma. For support ang Action Radio family, Gani man. sa birthday ni Action Fred, no? Happy birthday, Action Fred. Yes, more life and good health. Yes. Amo na importante Ano na importante more life and good health. Yes, kabay pa nga damo ko ng pagkaon ta, no? Kagkabay pa damo pang agrasyon. Ayo di purma. Amo na dang tirada Action Rex, no? Ang grasya gid importante da, no? Gani. Grasya nga ara sa ibabaw sang lamisa, no? Amo na dang tirada, no? Parinono. Oy, parinono nagisando, no? Parinono. Sang manuling. Oo. Kaplano siya. Nga? Padagang kapitan, no? Ayo di purma. Uy, pagani. Ate, luwago ta kadaan. Para ti plano pa. Mapilitan gina sa mo. Palitan na si Parinono mo, no? Kay Joseph Chuwada. Kay Manuel Koda, mayong hapon na. Mayong hapon. Kay Kapchad, kay Jofred sa Panta Kagawad, no? Mga listener taning Huwag ka pugis, Huwag ka putis, no? Kagway ka galiwat. Kagway ka paliso. No? Kagaway ka paliso, no? Kagastidi lang, no? Ang tubod. Ayo di purma. Prime water ba, no? Prime water, Oo, may paniya kayo katubod-tubo, sige-sige. Ang prime water yan. Ang hindi mayong servisyo, no? Hindi amo. Ito ay katubod, no? Why? Dito na siya katubod, no? Dito tayo sa katubod. Okay, at least may pabuton ka, no?
Tinano ni? Ate, na, joint forces ng Why pa rin sila WCPT. paning duwan eh? Why ni kay iti, obra niya sang SDC, tani niya pagpangitan, ni obra sang pulis mo. Gani? Po sa bagay, tiga bulig man ang Ano na dang WCPT. SDC? Ano kayo na dang SDC Ito, na da? kung lang tawon to, ang safety sa facilities, daw hindi gid mayo. Hindi gid mayo. No, action rest, kadugay na nga problema na dang SDC na na mo. problema na kapila na kabisis mga palagyan peso Oo. na da. I mean, sang mga CICL da, no? Ang term gali sa mga kabataan, nga rat nag-reaction Rex, hindi naman na matawag gali nga mga priso. Ang term sila gali mga respondent na sila, no? Sa idalom sang CICL, no? Mga minor de edad ini nga may mga kinatupang para nga naglalain nga kaso. Ang ining duha ni nagpalagyo ni sang Merkulis sang gabi, ining duha nga nagpalagyo mga 18 years old na ni ini sila action Rex, no? Plano pa tani di siguro nga yatupang sa korte right after nga nag legal aces la kati dalagko ng mga kaso nga ginaatupang nila pero ti amuni nga nakipot na ang station number 8 nga ginpabalo sang Miyerkules sang gabi mga alas 11 pasado kati natabo ni ang papalagyo sang duha ni mga alas 7 media sang gabi sa Miyerkules mo ti ko nila gipabalo ang station number 8 mga pasado na alas 11 sang gabi ti siling ni Police Major Jory Porto ang hepe sa station number 8 nga nakakuha tsansa ining duha nga makagwa sa iladra nga custodial facilities action Rex SDC o kung napanalo mi sila actually sa protective custody sang Social Development Center ti pagbukas kuno sang isa dira nga nagagwardya action Rex sa SDC nga mabakal kung tani sa Tianggi sa piak lang nga dalan at ubangan sang SDC ba nagpasilipot-pot ining duha nga wala mamululungan sang gwardya nga in charge on duty dira ti amo to nga nakapalagyo ining duha kag madasig nga nangindulaan sa tumiko sa Cavite stop karon tuno sa kay Police Major Jory Porto ang hepe sang station number 8 nagapadayon ang pagpangita sa iya sining kapulisan specialmente ang iya sining mga intel operatives. Ako sir, itong adlaw nga na nag-discuss ang gabi at mga alas 11 nagpa-flatter niya ang members ng STC. And anong report kasi sila nagdaman? Paano sila nakapalagyo bali? Bali, may isa ka daw kupanda na ang foster parents para buha nga na may opening yung malangit. Oo. Ito ang may chance na pagwa. So, tama na ang bagay ang dura ni SCL ni mo. Subong ko 18 years old sila. Siguro nagkapan sila nga panis ka sa court detective. Panis ka nila nila. Igagin sila. So, jugod sila. Ang ilang kaso, nagkukaw kaso nila isa ko, nagsang kaso. Kag ang papalagyo na sir, may nakapangita sila ni Kwa nga makakuha sila da? Okay, may nag-open siyang list no, kung ano man ang pag-lahat na nagpiyado sa ST. Bali nagkuha ang piyado sa NGC? Asang STC? Nagkuha, oo. Tapos dahil patan magsira sang gate? Pagpait ang lagyo din ang duality na yung pinimang dito. Okay. Nalipatan niya magsira? Sir? Nalipatan niya magsira? Hindi, siya din yung sabihan ng date. Hindi daw sabihin agad yung pagwa. Okay. So, actually, sa apply na ni Police Major Jory Porto, hepe sa station number 8, kay tayo may paggawa sang ang naga-in-charge nila kaserbing nga gwardya, Puso Guard, gali Action Rex, no, sang syudad. Di pagwa nga mabakalang sa Piakit Sanggida, nagpasilipot-pot ining duha without knowing arak rin sa likod siya. Diya mo ito pagbukas ang gid, nagdali-dali ko ining duha nga wala gid niya. Mahawiran ti ko may dapat manabat direction on resti ang house parent on duty pag mismo ang Puso Guard on duty posible sila ni ang may salapto sa sining pagpalagyo sang duha ka mga respondent nga CICL nga ara sa idalom sa protective custody sang Social Development Center o kon SDC. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanag report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa 12 na nga oras, kadasig lang sang orasan ta ba?
O sige, daligid lang ha sa mga kaksyon ta dira, Evergreen Herbal Capsule anay, no? Para siguradong sigurado, no? Para sa Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa glimpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Solo Radyo Philippine Standard Time, launa 14 ng aton oras. This time, kadtuan taning balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Sinimay kang tanan sa 40 anyos nga lalaki ho nga ginreklamo, ginmaltratong iya sini minor de edad nga bata sang magresponde ang DSWD kag kapulisan no, ang subject armado pasang kalibre 38 nga revolver. Kundi kalamay niya. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz kag Sagay area. Aksyon Roger. Action Rex preso karon sa bahin sang Sagay City PNP ang isa ka 40 anyos nga lalaki matapos nga ginreklamo nga nagamaltrato sa isa ka minor de edad. Ini siya ang ginaligar nga guardian man sa sining minor de edad nga gilayon man nga ginresponderan sa mga katapo sa City Social Welfare Development sa siyudad sa Sagay kada pangayo sa Police Assistance sa Sagay City PNP. Mga alas 7:55 taklas ng gabi kagabigid lamang sa Purok Mainuswagon, Barangay Babiera sa amo nga siyudad sa nga mag-abot ang mga katapo sa DSWD sa pagpamuno sining personnel sa DSWD nga sinhimaya Harold di Mission. Ini siya ang upod sa mga katapo sa kapulisan. Sa mag-amot dito, Sanday Police Staff Sergeant Jonathan Seronda na nag-assess man sa sining request, nakita gilayon nga ini ang suspect nga gikilala kay Alfredo Pirinal Jr. Iwayan, 40 anyos sa edad kag residente sa among lugar, mayara nga ginataklos nga armas lutang. Gilayon ini siya nga disarmahan sa kapulisan kag tigad nga ma-recover ang isa ka unit sa patented nga caliber 38 pistol. Nasuno sa report, may 5 pa ka mga live ammunition, pistol ang nakabutang diri. Kaya nga, kung yan nga lantaw, ko gani kung revolver. So, ang amo nga persona, ang wala naman makapurma, pero inisgidakop sa kaso nga illegal possession of firearms. Magduwas pagin sa kaso, nga pagatubangon sa sining reklamo, sa dinining minor de edad, nga giresponderan sa DSWD, ang iya sining ginamaltratar. Preso ini siya sa karon kag subject nga igapasakas ang kaso ang pulis kay subong man DSWD magapasakas ang kaso batok sini sa iya. Report gikan sa siyudad sa Sagay, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutim report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Roger Gotib. Balita naman sa siyudad sang Sagay. Kantuantang balita ni Aksyon Percival Villamor sa Banwa sang La Casiliana. Preso ang 23 anyos nga lalaki matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kasong frustrated murder. Yari ang kauntan sa report ni Aksyon Percival Villamor. Pers.
Yes, Action Rex ang La Castellana Police Station nag-conduct sang operation against sang wanted person mga alas 9:40 sang aga dito sa Hacienda Mandayaw 1, Barangay Mansalanao, La Castellana, Negros Occidental. Kaga nag-serve diri sang warrant of arrest ang aton kapulisan nga ginapamunuan ni Police Captain Ramil E. Bustamante upod ang aton nga sa Buena Section Division nga si Police Staff Master Sergeant Nelson Madrinya. Inserbihan diri ang warrant of arrest ang isa ka persona nga ginkilala sa kay si Celestino Atindan Arbado. Si Celestino Atindan Arbado alias Tinoy, 23 anyos, kag isa ka construction worker Action Rex. Kaga pumuluyo sa Hacienda 3 Ilis, Barangay Sag-ang, La Castellana, Negros Occidental. Inigiserbihan sa warrant of arrest nga gipanaog ni Honorable Honorable Mila Diap Camiso, presiding judge sa Branch 24 La Carlota City na may case number 5731. Kag ini siya sa kaso nga frustrated murder Action Rex. Kag ini siya ginapirmahan sa to kag ipanaog sang bulan sa Setyembre 16, 2020. Kag ini may bill recommended nga 200,000 ka pesos para naman sa iya temporaryo nga kahiluayan. Amo ini ang aton nakuha nga balita gikan diri sa La Castellana Police Station. Ang inyo ka-action Percival Villamor, unas balita, unas aksyon sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This sponsorship is brought to you by Joy. Iwas germs, iwas sakit. 15-day mileage claim is... Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran
para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad sa Biyernes nga edisyon sa inyo sining palatuntunan diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Salamat sigid, kulabos na kita sa tiyempo. Standby na sa This Is My Life, sunod na sa Dili Ginamang Madugay, upod kay Aksyon ang Defensor. Ako naman ang inyo sinika Aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong Mayong Hapon, una sa Balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting